dire-diretso sila. Pati na. Dito na tayo sa 3C. Baba na. Ay, ito yung nanay nung ano, yung 3 leon sa Baba na. bobo. Pa. Yan ang pamusong ulo ng leon. Nak, dito inalikan ng leon. Ay, dito ngayon pa sa lubong Ano mo mga. din? Wala. Dire-diretso sila. Hi. Yan, the famous lion's head. Steady ka dun. Tawag na ako pag dito na kayo. Ano? Saan magkikita pa mo sa Medyo talapik. may taho. Yan lang sa bahay niyo. Ice cream mo. Ayoko, ang lamig-lamig. Saan ba yung bahay mo dito? Yung nagkaka-traffic mga kapatid. Maraming hindi stop over. Para siyang nakaupong leon talaga oh. I don't really